Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Barangay Captain sa Apalit, Pampanga, viral dahil sa hindi pagsusuot ng face mask. Limitadong supply ng COVID-19 vaccine dahilan ng mabagal na rollout sa Mariveles, Bataan. Bata system sa kapulisan, layong buwagin ni PNP Chief Eliazar bago ang 2022 elections. At mga parol, dala ay pag-asa sa gitna ng pandemya. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Nananatili umanong limitado ang supply ng COVID-19 vaccine sa Mariveles, Bataan, kaya naman nasa 12% pa lamang ng eligible population ang nababakunahan. Ongoing pa rin ang barangay lockdown sa buong bayan na nakapailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine hanggang bukas. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Nananatiling mataas ang bilang ng active COVID-19 sa Mariveles, ang epicenter ng novel coronavirus disease sa lalawigan ng Bataan. As of September 4, nasa 617 pa rin ang aktibong kaso sa bayan. Kaya naman hinihikayat pa rin ng lahat na magpatala sa kanilang COVID-19 vaccination program. Ang senior citizen at COVID survivor na si Nanay Feli Corameg mula sa Barangay Camacho naniniwala sa proteksyong dala ng bakuna. Hindi lamang daw ito para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang pamilya. Ayon kay Nanay Feli, ang patuloy na pagsunod sa health at safety protocols at COVID-19 vaccine ang magiging pananggalang niya para hindi muling dapuan ng nakamamatay na virus. Feeling ko, pangalan na lang yung maiiwanan sa akin. Hindi na ako makikita ng mga anak ko. Pero gaya ng ilang lugar, ang kakulangan sa supply ng COVID-19 vaccine rin umano ang dahilan sa mabagal na rollout ng bakuna. Isama pa raw ang mataas na vaccine hesitancy rate dahil hindi lahat ay kagaya ni Nanay Feli. Ayon sa local IATF, wala naman umano silang karapatan na pilitin ang mga ayaw tumanggap ng bakuna. Ini-encourage po natin ng ating mga kababayan na magpabakuna na po. Sa ngayon po, hindi po ganun kadami ang nagpapabakuna. Batay sa September 3 vaccination data ng Mariveles, 37,665 ang nakatanggap ng unang dose, habang 12,956 ang fully vaccinated. 12.35% ito ng 149,879 na populasyon ng bayan. Nitong September 3, umabot lang sa 237 ang naipamahaging bakuna, malayo sa highest number of jobs na isinagawa noong August 20 na umabot sa 978. Patuloy naman ang barangay checkpoint sa buong bayan na nakapailalim pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine hanggang September 7. Sa kasalukuyan, bantay sarado ng mga pulis at barangay marshal ang mga checkpoint. Tanging may mga esensyal na lakad lang ang pinahihintulutang lumabas ng kani-kanilang tahanan. Nasa ikapitong araw naman na ang pamamahagi ng pinansyal na ayuda sa buong bayan na nagkakahalaga ng 1,000 piso para sa kada individual. Mula ito sa ECQ subsidy na 120 million pesos galing sa national government. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, tumungtong na sa 1,000 mark ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Zambales. Sa loob lamang ng isang buwan, higit 600 Zambalenyo ang tinamaan ng novel coronavirus disease. Sa kabila ng nararanasang COVID-19 surge, aminadong Provincial IATF na kulang din ang supply ng bakuna para sa mga residente ng lalawigan. Magbabalik si Rainiel Pawid. Noong August 1, nasa 368 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Zambales. At sa loob lang ng isang buwan, 642 cases ang dumagdag sa kanilang COVID tally. As of September 4, nasa 1,010 na ang bilang ng aktibong COVID cases sa lalawigan. At sa mga panahong ito, 81 na Zambalenyo ang namatay dahil sa virus. Mula sa 116 COVID-related deaths noong unang linggo ng Agosto, umakyat ito sa 197 sa kasalukuyan. Ang 169-bed capacity ng COVID ward sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital, 80% o 135 beds na ang okupado. Aminado naman si Governor Hermogenes Ebdane Jr. na kulang ang natatanggap nilang supply ng COVID vaccine. Makabuti pa tayo 2 taon dito bago tayo
sa vaccination. Kasi kulang daw yung vaccine. Sa vaccination data ng lalawigan, nasa 55,584 pa lang ang nakatanggap ng first dose ng COVID vaccine, habang 58,116 ang fully vaccinated. Malayo pa ito sa 400,000 residente na target mabakunahan para makamit ang herd immunity. Sa kabila ng COVID situation ng probinsya, nananatili sa MGCQ ang Zambales, kagaya ng Pampanga, Nueva Ecija at Aurora. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Mabagal na COVID-19 vaccination rollout, reklamo ng ilang taga-Arayat, Pampanga. At bata system sa kapulisan, layong buwagin ni PNP Chief Eleazar bago ang 2022 elections. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Tila naiinip na raw sa bagal ng usad na COVID-19 vaccination rollout ang ilang taga-Arayat, Pampanga. Depensa naman ng lokal na pamahalaan, sadyang may kakulangan sa supply ng bakuna kaya naantala rin ang kanilang pagbibigay ng schedule. Itinayo naman ang isang centralized vaccination schedule booth upang matiyak na makatatanggap ng update ang mga magpaparehistrong residente. May balita ho si Rainiel Pawid. Inip na raw ang ilang residente ng Arayat, Pampanga sa mabagal na usad ng kanilang COVID-19 vaccination rollout. Dahil dito, ilan sa kanilang dumulog na mismo sa munisipyo para makipagbalita kaugnay ng kanilang schedule. June, July, nagpasa po kami ng mga papel sa barangay. Tapos po, sabi nila, kailan na po sabi, next batch na po. Tapos bigla-bigla po sabi, pumunta na po sa magpapalit. Matagal na rin po hinintay nga po namin. Ayon sa kanila, malaking bagay ang bakuna upang maiwasan ang local transmission at pagkakaroon ng severe COVID case. Para lang maiwasan yung dumadami yung cases sa Arayat.
Inilapit naman na ng local government ang problema sa provincial IATF kaugnay ng kakulangan ng supply ng bakuna. Nagtayo na rin ng vaccination scheduling booth sa harap ng munisipyo. Ilang buwan na silang nagpadista sa barangay, hindi sila natatawag, hindi sila napapakunahan. Dito na lang po sila nagpapalista. Sa kasalukuyan, nasa 13,000 pa lang ang fully vaccinated sa buong bayan. Malayo pa sa higit 100,000 na dapat mabakunahan. Isa rin ang arayat sa mga munisipalidad sa Pampanga na mabilis ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Nitong September 4, 11 ang bagong kasong naitala sa kanilang COVID bulletin. Dahil dito, umakyat na sa 150 ang aktibong kaso sa lugar. Bukod sa pagpapabilis ng vaccine rollout, magkakaroon na rin ng daily disinfection sa 30 barangay. Yung may power spray sila, tapos 40 kilong pandisinfectant. Para sa ganun, kahit pulok-pulok pa. Patuloy rin ang pagbabantay sa Arayat Cabiao border checkpoint. Tanging mga APOR o authorized persons outside of residence at residente ng Arayat ang pinapapasok sa border, alinsunod na rin sa Executive Order 17B ng Provincial IATF. Bawal pa rin ang pagtanggap ng bisita sa bahay kahit pa kamag-anak ang mga ito. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, habang papalapit ang May 2022 local and national elections, nananatiling hamon umano para kay Philippine National Police Chief Guillermo Eleazar na panatilihing impartial at non-partisan ang kapulisan. Isa umano sa kanyang tututukan ang pagbuwag ng bata system sa mga lokal na pamahalaan kung saan nag-alagang-alaga ang kanilang mga unipormadong tauhan. Magbabalita si Paulo G. Santos. Sa ikalawang pagbisita ni Philippine National Police o PNP Chief Director General Guillermo Eleazar dito sa Pampanga nitong 3 ng Setyembre, naging mainit muli ang salubong sa kanya ng mga local chief executive ng lalawigan. Present si Governor Dennis Delta Pineda at ilang miyembro ng Pampanga Mayor's League na suportado ang modernization program ng PNP. Naibibida naman ng PNP Chief sa kanyang mga talumpati ang kakaiba umanong kultura sa politika sa probinsya. Nabigayan. Marami ko napuntahan sa iba't ibang mga lugar, pero ito lang yata yung pagkakataon na nakita ko na isang event na ito diniluhan ng gobernador at lahat ng mga mayor. At itong donasyon ay nanggagaling sa isang bayan o sa isang syudad at ito ay binibigay sa ibang mga bayan sa loob ng kanyang probinsya. At sa papalapit na petsa ng filing of Certificate of Candidacy o COC na siyang hudyat ng pagsisimula na rin ng election season, hamon daw kay Eleazar na panatilihing impartial o non-partisan ang kanilang hanay. Bottom line, ang parameter natin is dapat magiging non-partisan ang ating mga pulis. Kahit pa kamag-anak, kung wala ka namang role at hindi ka naman makaka-influensya na makakasira sa magandang takbo ng ating eleksyon, wala namang problema yon. Sa kada 1 hanggang 2 taon nagkakaroon naman daw ng balasahan ang mga unipormadong alagad ng batas. At sa ikinakampanya nitong cleanliness program, mas magiging bukas anya siya sa sumbong kaugnay ng mga pulis na maaaring magkompromiso sa proseso ng halalan sa bansa. Meron naman tayong mga parameters sa sinusundan. Una, dapat hindi lalampas ng 2 years, pero even less than 2 years, pwede na yan for cause. Or pag malapit na election, at it will be under the COMELEC supervision na, yan po ay kung magkakaroon tayo ng impormasyon o na maaaring hindi magiging ding role o hindi magiging epektibo, ang isang chief of police, pwede po natin ilipat yan. Ang mga tumatayong regional commander pa rin ang may discretion umano sa mga proseso ng paglipat ng mga opisyal ng PNP, partikular na ang mga chief of police. Ngunit ito pa rin umano ay uusisain ng Directorate for Personnel Records and Management o DPRM. From the national level, we are ibinibigyan natin sa discretion ng ating mga commanders in the ground kung anong dapat gawin with the guidance of our DPRM. Sa pananaw ni Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, makatutulong ang balasahan bago ang halalan. Nagkakaroon ng pagpapalit, nakabubuti yan sa unang kadahilanan. Una,
yung kanilang pagkikipagkaibigan dun sa chief of police, sa chief local executive, ay nagkakaroon na ng breakage. Ayon kay Atty. Duque, ang matinding banggaan ng politiko at presensya ng mga private armed groups ang kanila pa rin inaapila sa PNP na bantayan dahil nagiging batayan niya ito ng COMELEC upang ilagay sa area of concern ang isang distrito. Yung intense political rivalry na nagkakaroon na ng deployment, engagement ng mga PAGs, private armed groups na yan, o mayroong presence ng mga lawless elements, lalo na mga rebelde. So yan, nilalagay natin yan sa red category. May mga serye ng orientation ang COMELEC sa PNP sa magiging takbo ng new normal setup ng halalan. Ang papel umano ng pambansang pulisya na tahimik at may seguridad ang makatotohanang eleksyon ay nasa kamay ng tapat na alagad ng batas na non-partisan. Paulo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Barangay Captain sa Apalit, Pampanga, viral ngayon dahil sa hindi pagsusuot ng face mask. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Bago ho tayo tumungo sa iba pang mga balita, Kabalen, kahirehiyon, isang advisory muna mula sa Department of Health
Ngayong araw po ay nakapagtala ng karagdagang kaso na 22,415. Ito ho yung mga bagong kaso ng COVID-19 na naitala ngayong araw September 6, araw po ng Lunes yan. Ito po yung pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso na naitala mula noong magkaroon ng COVID-19 pandemic sa ating bansa, no, sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, yan ho yung highest single day tally na naiulat o nai-record ho ng ating Department of Health. At yung aktibong kaso ho, umakyat na sa 159,633. Ulitin ko lang po, 159,633. Habang bilang naman ng mga recoveries, 1.9 million at 34,337 ang bilang ng mga nasawi. 103 na ngayong araw. Samantala, viral ho ngayon sa social media ang larawan ng isang barangay captain mula sa bayan ng Apalit dito sa Pampanga. Pero si Cap, sumikap po hindi dahil sa kanyang mga proyekto, kundi ika nga sa kanyang katigasan ng ulo. Kapansin-pansin ho kasi ng maraming larawan na hindi siya nakasuot ng face mask. At nang itanong ng CLTV News kung bakit, ay panoorin na lang ho natin ang naging panayam namin kay Cap. Narito po ang report. Sa unang tingin, agad mapapansin sa mga larawang ito ang mamang hindi nakasuot ng face mask na animoy nakunan noong wala pang pandemya. Pero kitang-kita rin sa mga larawan na halos lahat ng kanyang mga kasama ay naka-face mask. Patunay na may COVID-19 na nang makunan ang litrato. Ang lalaki sa viral photos, hindi basta ordinaryong tao, kundi kapitan sa Barangay Sulipan, Bayan ng Apalit sa Pampanga. Siya si Reynaldo o mas kilala sa tawag na Capboy Torno. Sa post na ito ng Apalit I Love It, ang official Facebook page ng lokal na pamahalaan ng Apalit, sinabing makailang beses na tinawagan ng pansin ang kapitan dahil sa hindi pagsusuot ng face mask. Dahil dito, minabuti ng CLTV Public Interest na hingan ng panig ang lingkod bayan na inaasahan sanang magiging isang mabuting ehemplo sa kanyang mga nasasakupan. Pero ito ang kanyang naging sagot. Opo. Ako po hindi kasing tangos ng ilong ng iba dyan, sir. Kasi nga po nahihirapan po ako, sir. Opo, pero, kasi nga, yung butas ng ilong ko, sir, yung butas ng ilong ko, flat lang. Opo. Ayon pa sa local IATF, close contact ngayon sa isang nag-positive sa COVID-19, si Kapitan Mamangon at kailangan mag-isolate. Ang problema, hindi raw naniniwala si Kap sa COVID-19. Tanong ko lang, Kap, kayo ho ba ay naniniwala sa COVID? Hindi po eh. Pasensya na po. Okay. Hindi po ako naniniwala sa COVID, sir eh. Batay sa impormasyong nakuha ng CLTV Public Interest Team sa Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga, pinuntahan na ng mga miyembro ng kapulisan si Mamangon nitong alas 11 ng umaga para bigyan ng seryosong babala kaugnay ng hindi pagsunod sa protocol. Sumailalim din daw sa RT-PCR test ngayong araw ang kapitan. Samantala, nilinaw naman ni Mamangon na handa siyang makipagtulungan sa kagustuhan ng lokal na pamahalaan para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Abangan ang buong bahagi ng diskusyon na yan sa Public Interest ngayong Biyernes alas 7 ng gabi. Justin Dizon, CLTV News. Sa puntong ito, silipin naman natin ang iba pang mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid sa atin ni JM De Jesus sa CL News Express. Isang karehiyon na 4-piece worker ang nag-top 3 sa ginanap na Social Work Licensure Examination nitong Agosto 2021. Siya ay si Yasmin Dalibunaw ng Nueva Ecija. Nagtrabaho siya bilang isang grievance officer ng 4-piece sa loob ng 2 taon at ngayon ay isang CityLink for Kabanatuan ng Pantawid Pamilyang Pilipino program. Ang pagtulong sa kapwa lalo na sa mga nangangailangan na nagsilbing inspirasyon umano ni Libunaw upang maging isang public servant. Pinagsabay niya ang pag-aaral at panunungkulan upang masuportahan din ang kanyang pamilya. Case manager si Libunaw ng 770 active households ng 4-piece beneficiaries sa Cabanatuan City. Sa ibang balita, binalikan kamakailan ng makulay na kasaysayan ng Nueva Ecija bilang paggunita sa ika-125 anibersaryo ng lalawigan. Ayon sa isang propesor sa Nueva Ecija University of Science and Technology na si Romel Espejo,
Mahalaga umanong sariwain ang mga naganap at dinanas ng mga mamamayang naging bahagi ng kasaysayan ng Nueva Ecija. Tuwing ika-2 ng Setyembre, ginugunita ang pagdiriwang ng unang sigaw ng Nueva Ecija. Dito inaalala ang mahalagang kontribusyon ng mga bayaning nagkamit ng kalayaan para sa dalawigan. Matapos umano maitatag ni Gat Andres Bonifacio ang katipunan, ay nagtayo rin ng katipunan sa Nueva Ecija noong Setyembre 1, 1896. Pinangunahan ito ni General Pantolion Valmonte ng Gapan, ang pinakaunang miyembro ng katipunan sa dalawigan. Sinundan naman siya ni General Mariano Llanera, General Manuel Tinio, General Mamerto Natividad at marami pang personalidad na talagang nakaukit sa kasaysayan ng Pilipinas. Ayon pa kay Espejo, dahil sa maganda at malalim na kasaysayan ay naisama ang lalawigan ng Nueva Ecija na kumakatawan sa isa sa mga sinag ng araw sa watawat ng ating bansa. Dagdag pa ni Espejo, ang unang sigaw ng Nueva Ecija ay tagumpay ng kagitingan ng lahi. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News, tunghayan naman natin ang inspirasyon ng mga gumagawa ng parol at nagbibigay ng pag-asa sa ating mga kababayan sa kabila ng pandemya. Huwag ko kayong aalis at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News. Kabalen, mahalagang announcement muna po mula sa Office of the Governor. Wala pong pasok sa lahat ng opisina sa Pampanga Capitol Compound bukas September 7, 2021 dahil sa pagbisita ng Apostolic Nuncio to the Philippines ng Simbahang Katolika. Ito po ay kaugnay ng pagdiriwang ng 65th anniversary ng canonical coronation ng ating patron, ang Mahal na Birhen de los Remedios. Ulitin ko po, walang pasok sa lahat ng tanggapan sa Capitol Compound. Dito po yan sa Pampanga, bukas September 7. At sa iba pang mga balita, higit kailanman ngayon daw pinakakailangan ng mundo ang liwanag na dala ng mga parol San Fernando. Ang kislap nito ay nagbibigay ng saya at pag-asa sa kabila ng kinahaharap nating pandemya. Sa balitang ito, silipin naman natin ang inspirasyon sa kwento at paglikha ng mga gumagawa ng parol. Hihahatid sa atin ni Jennifer Salenga. Kasabay ng pagpasok ng Burman sa pagkutitap ng mga parol sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando sa Pampanga. No city shines brighter than San Fernando, ika nga, kaya naman nabinansagang itong Christmas capital of the Philippines. Ang syudad din ng tahanan ng mga higanteng parol kung saan taon-taon ay dinaraos ang Giant Lantern Festival. Isa si Roland Kiambao sa kanilang lantern maker sa syudad. Kwento niya 1986 na magsimulang magbenta ng parol. Sa ilang dekada sa industriya, marami raw siyang natutunan sa pagiging lantern maker. Higit sa isang hanap buhay, nagiging makabuluhan daw ang kanyang mga gawang parol sa tuwing nagsisilbi itong liwanag sa gitna ng mga pagsubok. Naaalala pa raw ni Kiambao, matapos ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo ang pagdilim ng buhay ng maraming Kapampangan. Pero ang pagkakataong ito pala ang magiging hudyat ng paglago ng kanyang negosyo at pag-asa naman para sa kanyang mga kabalen. The adversity there is an opportunity, parang ganun nangyayari. Nagdilim mo yung Pampanga, yung San Fernando. Para bang yung mga nanunungkulan noon, sabi nila, kaya mo bang pailawin yung bayan natin? Kasi nga, exodus na eh. Parol na yan, ang naging sandigan ng mga Kapampangan para bumangon ulit. Kasi lumawanag uli yung pinaka-city natin, tapos muli yung Pampanga, nabuhay yung muli San Fernando. Tulad ng pagputok ng Bulkang Pinatubo noon, muli na namang nahaharap sa matinding pagsubok hindi lamang ang lalawigan ng Pampanga, kundi ng buong Pilipinas at buong mundo dahil sa COVID-19 pandemic.
Batid daw nilang mga lantern maker na higit na kailangan ngayon ng kanilang mga parol upang kahit papano ay makatulong na maibsan ang bigat sa pakiramdam dulot ng pandemya. May contribute mo, gawin mo na. Kasi nga, kagaya nun, yung masaya ka eh. Pag ganun eh, alam mo, nakapagpasaya ka ng tao, alam mo, nakapagbigay ka ng inspirasyon, alam mo, nakapagpalakas yung loob ng ibang tao. Yun, hindi mababayaran ng ano yun, ng pera yun. Kaya kami, continuous lang, ginagawa namin, not just for ourselves, but yun para sa buong bayan. Malaki naman ang pagpapasalamat ni Quiambao dahil sa kabila ng pandemya, tuloy-tuloy ang kanilang negosyo. Sa katunayan, mas dumami pa raw ang nagbebenta ng kanilang mga gawang parol dahil sa mga reseller na kumukuha sa kanila. Tinatangkilik pa rin daw ng mga exporter ang kanilang mga produktong parol. Kung meron man daw na apektuhan, iyon ay yung mga kontrata sa mga LGU para sa kanilang street decorations. Nag-COVID, maraming nag-resellers. Maraming gustong kumita rin. At para kami naman, para makatulong, bibigyan namin ng mababa para naman siya kumita siya, para mag-chain reaction yung ekonomiya natin. Ganun lang nangyari. Kaya nga, parang natataranta pa nga kami ngayon eh. Ang punto namin ngayon dito ganito eh. Parang makatawid lang sa tulay. Ngayong panahon na ito, makatawid lang, okay na. Nasa dugo raw ng mga Kapampangan na pagiging resilient o matatag. Ang karakter na ito nais daw nilang maipakita at ibahagi sa pamamagitan ng kanilang mga parol. At ngayon patuloy pa rin nating hinaharap ang hamon ng pandemya, magsilbi raw sanang paalala mga ito na may pag-asa. Alisin yung saya naman. Kasi nakakapag-ano rin ng katawan yung saya. Pag nagkakasakit ka, pag malungkot ka. Pero kami ng parol hanggang may Pasko. Kasama si Jennifer Salenga, ako si JM De Jesus, CLTV News. Yan, maraming salamat ho kay Sir Roland Quiambao at sa mga iba pa nating lantern makers para sa patuloy na pagpapasaya sa atin, lalo na ngayong panahon po ng pandemya. Mga kabalan, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa mga darating na araw mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Yes, magandang gabi po sa ating mga kababayan. Ang magiging taya po ng ating panahon simula po ngayon hanggang bukas ay magiging kaaya-aya din po. Pero asahan pa rin po natin yung mga isolated cases ng mga thunderstorm. Pero sa ngayon po, meron po tayong binabantayang isang bagyo. Nasa loob na po siya ng PAR. Ito po ay kanina alas 3 ng umaga na mataan po sa layong 310 kilometers dyan po sa may silangan, timog silangan ng Giwan, Eastern Samar. At ito po ay nagtataglay ng lakas na hangin na umaabot na po ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay mabilis namang kumikilos sa kanluran, timog kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Pansamantala lamang po yung kanyang pagkilos na ito na parang sumisisid pa po, no? Pero ito po ang magiging total direction niya, ang general direction niya magiging northwest pa rin po. Samantala po, meron pa pong isang bagyo na tayo binabantayan at ito po ay nasa labas pa naman ng PAR. Ito po ay nasa layo 1,480 kilometers dyan po sa may silangan ng Visayas at nagtataglay din ng lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Inaasahan po na sa loob ng 24 hanggang 36 oras o 24 to 36 hours ay posible po itong pumasok ng PAR. So magiging dalawa po yung magiging bagyo natin sa PAR kapag pumasok po itong yung isang tropical depression sa may silangan ng Visayas. So sa ngayon po ay naapektuhan ang Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat at Siargao ng si Tropical Depression Jolina at ang Central Visayas, natitirang bahagi ng Eastern Visayas at natitirang bahagi ng Mindanao ay naapektuhan na rin po ni Tropical Depression Jolina. Pero ang Metro Manila po at ang nalalaming bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga ay mananatili po tayo sa bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. Ang papawiri na mayroon po tayong inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers, dulot po ito ng localized thunderstorm. So pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan na mag-iingat pa rin, magdala po ng gamit panangga sa ulan, panangga na rin po sa araw.
Samantala, si Tropical Depression Jolina po ay inaasahan na kung hindi magbabago yung kanyang bilis ng pag-usat at saka yung direksyon, ay inaasahan po magla-landfall ito sa Huwebes or Biyernes, diyan po sa may lugar ng Isabela, sa may Northern Luzon po. So pinag-iingat po yung ating mga kababayan. Maraming salamat po, Ginoong Manny Esguera, para sa inyong update at napakaganda ng pangalan ng ating Tropical Depression Jolina. Alam ko, idol na idol yan ng ating kaibigang si Sernan San Juan. Ayan, sa puntong ito mga kabalen, kami ho ay magpapaalam na para sa mga karagdagang detalye at kung nais yung magtuloy-tuloy ang balitaan, kayo po ay bumisita lamang sa aming mga social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para naman sa Twitter at CLTV36 at meron din ho kaming Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo naman pong balikan ang mga programa ng CLTV News o at ang CLTV, pwede nyo bumisita sa YouTube account at CLTV36 Official at maging sa aming website www.cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News Karehiyon. Mag-iingat po tayo palagi at magandang gabi po.